Sialami, Pangasinan! Kilalanin na natin ang mga lingkod bayan natin dito sa Balon Bayambang na magpapatuloy ng tatak Team Kiambao Sabangan na serbisyong may total quality service. At ngayong gabi, formal ko po na ipinuproklama ang aking asawa, IC Raul Sabangan. Ako po, si Ian Camille Castillo Sabangan, mas kilala sa palayaw na IC, at kasama ko ang buong team Kiambao Sabangan. Handa na akong ipagpatuloy ang revolusyon laban sa kahirapan. I, Cesar T. Kiambao, as the Municipal Mayor of Bayambang, hereby proclaim my wife, Nina Jose Kiambao, ang pinakamagandang mayora sa aking buhay. As the next mayor of our beloved Bayambang, may she be guided by our good Lord and Mama Mary as she takes the next step as he leads the Bayambangeños to victory in our revolution against poverty. Mabuhay ang Team Kiambao Sabangan, mabuhay ang Team Agila, mabuhay ang bawat Bayambangeño. Ang Noy Saucy Girl ng Makati, handang-handa ng sumabak para ipaglaban ang kanyang PBB, ang kanyang Pinablin Balon Bayambang! Mayambang ako, ikaw ang mayor ako! Ako po, si Nina Jose Kiambao, at ako po ang ina ng bayan ng Bayambang. Tumatakbo po akong mayor ngayon, hindi po para sa sarili ko, hindi po para sa asawa ko, kundi para sa minamahal kong Bayambang at lalo na para sa mga minamahal kong Bayambanggenyo. Wala nang patumpik-tumpik pa. Simulan na natin mga kababayan sa probinsya ng Pangasinan para ipakilala ang buong Team Alyansang Gigo Lambino mula District 1 hanggang District 6. Numero 1 sa balota, Vice Governor Mark Lambino! Masaya pa ba kayo sa nangyayari sa ating probinsya? Masaya pa ba kayo sa nangyayari sa Kapitolyo? Kung gusto niyo na po ng pagbabago, simulan natin ang sigaw dito sa Bayambang upang marinig dyan sa Kapitolyo. Magpapalit na ba tayo ng lideres dito sa probinsya? Magpapalit na ba tayo ng gobernador dito sa lalawigan ng Pangasinan? Hindi pa nila kayo naririnig dyan sa Lingayen. Lakasan nyo pa, bayan ng Bayambang! Andito tayo para simulan ang revolusyon dito sa probinsya. Andito tayo para simulan ang revolusyon ng pagbabago. Wala tayo dito para magpapogi at pumorma lamang. Wala tayo dito para mangapi ng kapwa. Nandito tayo bilang lingkod bayan ng probinsya ng Pangasinan. Kaya itong araw na ito, isigaw nyo dito sa bayan ng Bayambang ang revolusyon ng pagbabago. Magpalit na tayo ng gobernador. Ilagay natin na gobernador si Monmon Gigo. Ang Agila ng
Kabataan, Governor Ramon Gigo III! Pangasinan, Masantos Yalabi, Naimbag Garabi, magandang gabi po sa ating lahat. Patapos na po lahat ng mga magsasalita, hindi pa po namin alam kung ano po ang magiging mensahe sa amin. Sinabi po ng aking may bahay, speak from your heart. Sabihin mo kung ano ang nilalaman ng iyong puso. Alam niyo po, mahigit 1,100 barangay na ang aming pong naikot sa buong lalawigan ng Pangasinan. Magmula noong Oktubre 7, 2021, nagsimula na po kaming magbara-barangay. Sa lahat po ng mga barangay, sa lahat ng sulok ng ating napakalawak na lalawigan, ay halos napuntahan ko na po. Alam niyo po, hindi po madali ang gumising ng madaling araw at matulog at umuwi ng maghahating gabi na po at kinabukasan ay ikaw ay gigising muli. Ginawa ko po ito. Ito ay isang sakripisyo dahil nakita ko po na ang lahat po ng mga leaders natin na nagmamahal sa ating lalawigan ay nagsasakripisyo rin po. Hindi po madali ang laban na ito. Ngunit dahil sa sakripisyo ng bawat isa, dahil po sa sakripisyo ng ating mga haligi sa Team Agila, tayo po ay mananalo. Mga kababayan, as a closing statement, maraming salamat po. Hindi ko po lubusang maipaliwanag ang aking nararamdaman ngayon dahil hindi ko po sukat akalain na mapupunta po ako sa ganito pong laban. Pero sa tingin ko, kwalipikado si Ramon Gigo III. 15 years experience in public service. Bilang baguhang mayor, nakapagtatag ng isang pampublikong paaralan, ang University of Eastern Pangasinan, na kung saan mahigit 6,000 estudyante, wala pong binabayarang tuition, wala pong binabayarang miscellaneous fees. Pag ako po'y naluklok na gobernador, ang lahat po na LGUs na nais ding magtayo ng kani-kanilang local government unit, college, and university, ipapahiram ko po ang aking nalalaman upang sa ganon, mas marami po sa ating mga kabataan ang makapag-aral po ng dekalidad na edukasyon. Sa libre po, wala pong binabayaran dahil pwede po silang maging scholar ng bayan. Sa tingin ko po bilang congressman, ako po ay nagpasa ng isang House Bill na tatanggalin na sana ang Regional Wage Board. Mahirap po ipasa yan. Pero ang nais ko lang po, ang minimum wage ng probinsya ay maitaas po o maipantay sa minimum wage sa Metro Manila. Hindi ko na po magagawa yan. Pero marami po tayong congressman na papalit sa akin na sila po ang maaring magpatuloy ng panukalang batas na iyan. At kung ako ay maluklok bilang gobernador, ang tanging layunin ko po ay ayusin ang Pangasinan, magdala ng maraming trabaho, ibalik ang sigla ng ekonomiya at ipakita ang malinis na pamamalakad sa ating minamahal na lalawigan ng Pangasinan. Maraming salamat po. Sana po ikampanya nyo ng tuloy-tuloy. Huwag po tayong
tumigil. Let us be fervent. No, let us be vigilant. Kailangan po talagang isigaw po natin at ikampanya po natin ng buong lakas ang Team Aguila. Si Ramon Monmon Kiko III bilang gobernador po ng ating minamahal na lalawigan ng Pangasinan at si Vice Governor Mark Ronald Lambino bilang Vice Gobernador at lahat po ng Team Aguila. Minamahal kong kababayan, maraming salamat at magandang gabi po sa ating lahat. Monmon Kiko, para sa malinis na gobyerno. Monmon Kiko, serbisyo tungo pagbabago. Monmon Kiko, ang gobernador na gusto ko. Monmon Kiko, Monmon Kiko.